Magsabi ng Praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay sa Praise God. Ngunit bawat ang pinagpatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay sus. And the Lord honor, dupli pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay sus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Stradal Bidem, Praise God. Maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comonal Bidem, Praise God. Sa kanilang inuwang mga turo at aral, na kailanman hindi natin malilimutan, praise God, sa kanilang pagtuturo, mga pag-aaral, maminamahal. Tayo po ay naimulat sa buong katotohanan at nakilalanan natin ang ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, maminamahal, tayo maminamahal na buksan ang ating mga puso't isipan, praise God. Nakilala natin ang Diyos na buhay sa ministeryong ito, praise God. At nagpapaabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeda Children and Praise God. Maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, mga kapiling sa oras to, ang ating mga beloved elders and Praise God. Maging sa lahat ng ating mga minamahal din po, iniibig ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Pupunyer at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sir Divine Year, praise God. Maging sa lahat ng kanilang mga kasama, ating mga beloved workers, and praise God. At sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved kapatiran, baguhan, datihan, praise God. Maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Susin, praise God. At maging sa lahat maminamahal ng ating nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, praise God. Sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, especially sa mga baguhan po na nariyan nanonood po ng ating live webcast and praise God na nariyan maminamahal, puri ng ating pinakamamalapay Sus at tayo narito maminamahal sa pagsasagawa muli ng ating pananambahan, maminamahal na ating balanggawain, ang ating Wednesday service and praise God na dito maminamahal muli tayo magpupuri, maminamahal na mga papuri siyang awitin sa ating pinakamamalapay Sus at narin din po mamahal na awitin na dito maminamahal sa ating pagpupuri. Ating pong inimbita ng pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamamalapay Jesus ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat sa atin. Praise God. At sa papatuloy ng bulgwain, maminamahal, narin din po maminamahal, masaksiyan niyo rin po maminamahal pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay na patuto, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at sa mga oras to, sila pinagpapala na, praise God, diyan niyo po maririnig yan sa portion po ng pagpapatuto, praise God. At narin din po maminamahal ang pag-awitan din po ng ating mga beloved finest choir, muli nating pupurihin ang ating pinakamamalapay at dadamahin ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Praise God. At sa pagpapatuloy bulgwain, maminamahal, masaksin niyo rin po maminamahal yung pagpapaliwanag po sa pagbigay kasambubahagi at handog na dito maminamahal, praise God, na dito lahat ng mga Kristiyano ay dito sinusubok ng ating pinakamamalapay Jesus kung hanggang saan tayo katapat ng ating pag-ibig sa ating pinakamamalapay Jesus. Sa ating pagkakaloob, maminamahal na kasambubagit handog, doon po yan maminamahal na praise God, sinusubok ng ating pinakamamalapay sa praise God. At ang huli, maminamahal, masaksin niyo rin po maminamahal ang pangangaral ba ng salita, na sabi na ngayong panglingkod ni praise God, ay tayo kung kumakain, maminamahal na pagkain nakakabusog at nakapagpapalakas ng ating physical mga pangangatawan, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual, maminamahal, kumain din po ng salita ng Diyos, praise God, upang magkaroon ng lakas, maminamahal, kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamalapay na dito, maminamahal, yung pagpagkain, maminamahal ng sabi nga ng salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa, maminamahal ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay. Hindi lamang dito sa chapel, maminamahal, praise God, bagkos doon sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay natin ang banal na salita ng ating pinakamamalapay. Muli natin palakpakan ang ating pinakamamalapay praise God. At narin din po maminamahal, sabi nga ng ating pinakamamalapay na wag natin pabayan ng ating pagkakatipon, nagkagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kung mamalas na malapit ng araw, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay praise God. Na doon maminamahal, na talagang yung panahon natin ay paiba-iba, maminamahal, talagang na rin na sabi nga maminamahal ay talagang kakait ng mga dalubhas sa mga siyensya ay talagang nagugulumahanan na sila. Kaya ang ginawa na lang nila, nag-climate change daw. Praise God. Pero ang sa totoo lang maminamahal,
Talagang ito yung mga tanda, maminamahal na talagang nalalapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Mapalad tayo sa lahat ng mapapalad, maminamahal, dahil sa lugar natin dito sa Pangasinan, maminamahal, talagang na rin na tahimik, na rin mapayapa tayo na sabi nga, fellowship sa ating pinakamamalapay Jesus. Nandun, maminamahal na walang gambala, maminamahal. Bagamat ang ibang lugar ay talaga nandun, maminamahal, nagkakaroon sila ng pakiramdam ng pagyanig ng lupa, praise God. At talagang nandun, maminamahal ang iba ay talagang nagkaroon na naman ng napakalakas na lindol, maminamahal, praise God. Gumagalaw po yung lupa, praise God. Nandun, maminamahal, ay yung iba naman po ay talagang nagkakaroon sila ng baha na matitinding mga pag-ulan, praise God. At talagang nung nakaraan lang ay mayroon na namang hailstorm, praise God, yung malalaking tipak na yelo, praise God. Talagang ngayon nandyan, maminamahal, palatandaan na malapit na at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano? Ay kinakailangan ay talagang kapag pag-araw po ng banal gawain, ay nandoon maminamahal sila dumuroon. Praise God, wala na mga masyadong ginagawa. Sabi nga, wala tayong maidadahilan pag ang ating banal na kalooban ng ating pinakamalapay ang pinag-uusapan. Praise God, andun maminamahal na sabi nga maminamahal, pag inuna natin ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay Jesus, lahat ng bagay ay idaragdag, pawang idaragdag ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Praise God. Kaya sa mga oras ito, maminamahal, hindi ko pa masyadong kapahabahan, maminamahal, habang hinihintay pa po natin ibang kapatiran po natin, patungo po sa ating balgawain. Praise God, na rin naglalakbay, manggagaling pa sa malalayang lugar. Tayo na po yung mag-start na, magpuri na, maminamahal, pag tayo magpuri, tayo laging manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus, panggagabay ang patubay ng ating pinakamamalapay Jesus ay laging sumasa atin. Praise God, kaya sa mga oras ito, tayo manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Dakila pala pang Ama Diyos, sa ating pagkasalat ng palapay Jesus, kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na riyan, halir, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po mga kapatid. Narito kami ngayon sa iyong balang harapan, nagkatipon-tipon na nagkakaisa, nagpapakumbaba, minakabag, kapatawaran sa lumpagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ang bawat isa amin na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po namin sa pag-alat ng panalangin po namin, kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sarmida. Malapay Jesus, langisan mo po, malapay Jesus ang bagay ito sa malgawain, sa simulain sa pag-MC, opening prayer, pag-awit ng medyo pasok, solemsong, dumulin mo pong ibuhos yung matamis, sa balprasyon sa aming kaligtaan, dahil ito kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo. Samahan mo kami sa bawat pagupuri, malapay Jesus, ganun din po. Sa lahat po mga pinagpalang mapapahayag ng kanilang mga buhayin patotoo. Nandun po yung mga Jesus, hallelujah. I-anoint mo ito, malapay sa bilang daluyan, hallelujah, ng iyong Santong Espiritu, malapay sa pangsalatong pakinig, lalo na sa mga baguhan po namin, nanunood po ng aming live boy po sa mga oras, sila makumberte, at na rin kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila dumuroon, at sila makapiling po, makasama po namin sa paglilingkod sa iyo. Langisan mo rin po, malapay Jesus, ang pag-awitan ng Bilabuda Finest Choir na muli kang kumilos sa aming kaligtaan. Ialin ng papupuri, i-anoint mo ito, malas bilang daloy na muling napakatamis sa presensya, mararamdaman po namin, malapay sa hallelujah. Narinig po, langisan mo rin po, malapay Jesus, ang papaliwanag po sa bubigay, malapay Jesus, kapag mabigay ng talata, ng kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin, hallelujah, o lalo na sa mga hindi pa po nakakasunod sa kasumbahagit handog na rin sila magumberte, mahibong kanilang puso't isipan, na nandito ang pagpapalang spiritual na nagagaling sa iyo, malapay sa hallelujah. Langisan mo rin po ang huling yugto ng balgawain, ng pangangaral ng balsilita. Ikaw po magbigay ng misahe na pag-aaralan sa hapong na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Samahan mo kami sa bawat yugto ng balgawain hanggang sa matapos. Dahil ibuhos yung napanamis sa presensya sa aming kaligtaan at kung paano mo kami iningatan, pinarating ng malhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagaw ng midweek service sa Wednesday service sa mga oras no. Sila pagkaingatan po lalo na sa mga naglalakbay patungo sa balgawain at sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin naming kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salda Amida. I bind you cast out in Jesus' name. Hallelujah, preserved. Hallelujah, preserved. And praise God. Sa mga oras naman tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Hallelujah.
Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami nagsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord, hallelujah, ang mga buhay namin. Yes, Lord, ang mga buhay namin, pag-ibig na isa'y nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang pa ang buong Diyos dakila sa lahat. As we gotta make His spirit where we need us, as we gotta pay, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy's temple God, who will never there when you every day, and you every morning, greetings that faithful and so long, greetings that faithful and so long, greetings that faithful and I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come what may. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. You shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name.
Malib shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name, oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How will sickle man's be, and well salvo. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Yes, Lord, hallelujah. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle dance me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Glory to God, hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle dance me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsting alone as you walk alone. I'll just keep thirsting alone, forgiving song. The storm louder at the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting our Lord, He would never fail. And sweet for rest, such sweet for rest, I can count on Him to the very end. The storm louder can the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep thirsting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people friend, such a people friend, I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y manay sa habang panahon. Kay Kristo'y mananatili kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Lord, hallelujah. Manaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan,
Kay Kristo'y pananalig, hindi magbabago every day. Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, and would be sweeter to save my weary soul. I thought but Jesus came to me, and by His grace how it's different. So different now. Once I was lost and sick, I had to be sweetened to save my weary soul. But Jesus came to me, and by His grace I breathe. Now it's different. So different now, it's different now. Sensei Bakso, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the devil, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now, it's different now. Sensei Bakso, it's different. By His blood I'm whole. Satan and the devil, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher really preached the gospel through. He said you must repent down to the subway. Now it's different. So different now, it's different now.
and save our soul. It's the bread, God's blood and hope. Sit and tender behold, but Jesus rescued you. Oh, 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 now it's the bread. Oh, so the bread now you lay your hand, my Lord, hold her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, by the Lord, hold her hand. Lay your wonderful hand on the prairie. Well, Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea, pour the clouds that give us light abundantly. You have the earth and the sky, you don't compare, oh, please, keep your praise you set on me. You lay your hand, my Lord, hold her hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the mountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea pour the clouds to give us a light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on me. You touch the cloud, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your precious hand on. Holy, holy is your name, the mighty God indeed. Your good nature from ages past, and now it touches me. But Jesus, there's Jesus, the promise God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? But Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? With Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten the dark my burden. I don't mind the bright and dirt that I go through.
being that I want you through, and I am burning. Who just a little spot in heaven close to you. I don't have to long to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. Being that I want you through, and I am burning. Just a little spot in heaven close to you, Lord, hallelujah. Oh, praise you so long, you've been that on vastly by. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can know, this is why how you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. Oh, praise you so long, you've been that on vastly by. Oh, there must be at His word, you and I. But if you can hold, this is what I heard you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If He's asking you much more, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise you so long, keeping that on past divine. Oh, must be at His word, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. Oh, praise you so long, be that on past divine. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can know, this is what I have you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. Why complain about the books and you shoes? Why complain about the picture and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Yes, Lord, hallelujah. Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Bring us to love the world
God gave and those who ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting life. Because the love the word that He gave and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, so hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great, so hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord who will live on my soul. And to the old Lord who will live on my soul. So my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over this Lord, hallelujah. Yell another way, be ashamed. Yell another way, don't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Show me Thy ways, Thy ways, so Lord. Teach me Thy path, Thy path, so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let the enemy strive over me. Remember how that sins of my youth. Remember how that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and in strife over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city overcome, in the mountain of the soul intense, beautiful in celebration, the joy of God would He's the Zion, the sign of the door of the sea, oh the great King. He's the Zion, the sign of the door of the city, oh the great King. Who great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city overcome, in the mountain of the soul intense, beautiful in celebration, the joy of God would He's no sign.
silent and thought and seated, holding great peace. He's the silent, silent and thought and seated, holding great peace. Oh, great, He's the Lord, and His greatly to be praised. And sitting on her couch, in a mountain of holiness, beautiful His adoration, the joy of Yahweh. He's the silent, silent the thought and sitting for the great King. He's the silent, silent the thought and sitting for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want and stand, only do we want and stand. And blessed be His glorious name forevermore. And let the whole world reveal His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to sing, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forevermore. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. To Thee will I pray, my voice shall know Thee in the morning. Lord, in the morning, I will read my prayer, and to Thee, and we look on. Created me and Thee, hallelujah. And renew our spirit and lead me. Created me and Thee, oh hallelujah. And renew our spirit, lead me. Oh, cast me away from Thy presence so long, and take out the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of Thy salvation. And when you are Spirit, lead me. Isang pusong laman sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng damdamin. Lord, hallelujah. Isang pusong laman sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng damdamin. At siyong harapan tungo ako pag-ising. Ang Espiritu Pagka umagaling sa akin. Hilang na tulong inyong hangliligtasan. Ibalik ko gawin mong naman.
lahat at sa iyong harapan humuwag mong maisin ang Espiritong Banal maghariin sa akin ang kailangan na tulong ng iyong magliligtas. Ibalik mo ko gawin mong dapat isang pusong dapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mamatahin isang pusong dapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng mamatahin sa iyong harapan kung mo ako paalisin. Espiritong Banal maghariin sa akin ang kailangan na tulong ng iyong pagliligtas. Amen, hallelujah. Ibalik mo at gawin mong dapat at sa iyong harapan kung mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal maghariin sa akin ang kailangan na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, gawin mong dapat at sa iyong harapan huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal maghariin sa atin ang kailangan na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at gawin mong dapat magmula na magkilala ka sa lahat ang buhay ko. Anong siya magmula na tanggapin kita ang buhay ko. Ano sila o Kristo tunay na dakila binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos ninyong binago bilang ganti, Panginoon, pagdiling ko ako sa'yo islahalin. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mga kasalanan ko at pinubos ay iyong binago. O Kristo, tunay na dakila binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan
atin upang makasama ang Diyos kailanman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang paman. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil iligtas at tayo tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan mo. Lord, hallelujah. Dahil niligtas at tayo tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang paman. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, at nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa vida. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabago. Di nagkikita, isang lang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap upawit sa Diyos natin Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Amen! Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, at nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligayin natin na si Kristo. Kay ligayin natin na si Kristo. Kay ligayin natin
si Kristo ay kasama, may ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, may ligaya. Glorified, hallelujah, hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, may ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa kay Jesus, kay ligayin natin ang si Kristo, kay ligayin natin ang si Kristo, kay ligayin natin ang si Kristo, ay kasama. Pupurihin at sambahin ang sinuhay, papuri ay ialay. Glorified, hallelujah. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawin, hawining makalangin, purihin, sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawin, hawining makalangin, purihin, sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay iaalay. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawin, hawining makalangin, purihin, sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawin, hawining makalangin, purihin, sambahin natin ang Diyos. Purihin, amen, hallelujah, at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Glorified, hallelujah. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawin, hawining makalangin, purihin, sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawin, hawining makalangin, purihin, sambahin natin ang Diyos. May galan, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkat hirap ng puso ay naglalaho, Yahweh, isiyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kakalatan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Hirap na puso ay naglalaho, Yahweh, isiyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog
ka ay hagalakan, handog ka ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Awit ang papuri, awit ang pasasalamat, handang awit ang samay ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Hiya't ang awit ang papuri, awit ang pasasalamat, at ang awit ang samba para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Hanggang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, pangalan mo'y darakilahin. Mula sa'yo'y may hahabing, awit ko iyong higit. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong ako'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong ako'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko'y darakilahin. Wala sa'yo'y may hahabing, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso ko ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay tinitiwala, ay Kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, di yung binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw isa sa aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin.
O Jesus, ang ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin pagkatulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, ang ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang buhina, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang buhina, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang buhina, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin pagkatulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa, di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwan sinahin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwan sinahin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Kay buhay ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Kay buhay ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Buhay ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman. Kay buhay ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ni Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have you, Lord, in my heart. I have you, Lord, in my heart. And you set me free. I have you, Lord, I have you, Lord, in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan ng hawilan, hamang-hamang hari ang tuwa. Siya'y nagtangko pabalik dito upang tayo'y pupunin niya dalangin. Hariyan sa kalangitan at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan
ay kawilan sa kamang-hamang niyang buwan. Sinangakong pagbalik dito upang tayo kukunin niya kanina sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Lugad, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Krida, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpupuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, si Jesus Krida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. It's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, pumping inside, pumping inside. Pumping, it's so holy, pumping said, Jesus, we have said, it's pumping, pumping, pumping my soul. I'm singing and shouting, when you see me home, some people like the singing, Jesus save my soul. It's pumping, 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 it's pumping, pumping, pumping my soul. I'm singing and shouting, when you see me home. Some people like to say, Jesus save my soul. It's pumping, pumping, pumping. Yes, pumping, pumping, pumping my soul. Continue and shout for Jesus save me. Some people like to say, Jesus save my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless
the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me. Bless His bless His soul. Leading, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalabas lahat. Sabi ng praise the Lord. And praise God. Natapos na mga papuring masingawit din sa ating pinakamamalapang Jesus. At tabi tuloy-tuloy na sa nilingwain. Praise God. Tabi dadako na sa ating mga maluman ninawitin. At ibinibigay kong pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, Brother June Amaro. Praise God. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved Lord Jan Aquino sa panguna po ng mga joyful na witin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, hallelujah, sa malumanay na witin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, tayo po ay manalangin. Opo, dakilat mapagpala mo naman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa hapon ito, sa oportunidad, mahal na Panginoon, na pinagkaloob mo sa amin ay kaya, hallelujah, may kalayaan pa kaming magpupuri sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo sa amin. Kami pinarating mong malalhati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, hallelujah, napapunta pa lang sa iyong banal na gawain. Hallelujah. Ingatan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng paratingin mo silang maluwalhati. Hallelujah, sa bawat gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Paging dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. Sa dako po ng main church at Visayas, Mindanao, maging sa Ibayong Dagat. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sinasaway ang lahat ng mga uri ng mga hadlang, hallelujah, gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal, hallelujah, para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, at dubling paggalang at respeto po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po, hallelujah, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida, sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa ating pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Buinier, at sa kanila pong beloved daughter Ate Baisnier, at sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, baguhan manuntihan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Praise the Lord. At in behalf po of our dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, kami po ay taos puso, hallelujah, na nagpapaabot ng pakikiramay po sa, hallelujah, beloved Father po, nating beloved ordained preacher, hallelujah, si Tatay Vicente Nier po, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo, hallelujah, tayo po magpuri, magtaas sa ating kamay, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawan, O Diyos, patawan, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako.
patawad, O Diyos patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng puso bumibig, O Diyos, sa iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, ating Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pasasalamat
ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nagalaan sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, masasalamat ko'y sa'yo, sa'yo, aking Diyos. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Muli sa'yong sumasamo, bigo ang nais mong Panginoon. Nais kong magbago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pamigay aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, palahanan turuan mo. Malaman ko ang nais mo, ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pangarap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, palalahanan turuan mo. Malaman ko ang nais mo, ang iyong gaway kailangan ko hanggang sa pangarap sa'yo. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha.
Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat ng buhay. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin, maging
sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggan, pasasalamat. At sa'yo'y aking sasabihin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko'y pagkakahit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo.
sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, o Diyos iyong dinggin. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Anak, napapagod ka ba
sa iyong paglilingkod, ikaw ay nanghihina. Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay naghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Ay layo naman damdamin nila, kay taga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmamahal
nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal yan at tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking
kakilala kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Di kaya isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga na kapangyarihan mong tanga, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga na kapangyarihan mong tagan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon.
walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my all in all. Every creator became my Savior, and all that's smallest dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my all in all.
smallness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us be before the Lord our God, our Maker. And let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be, oh, just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy praise. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy praise. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing at kilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka,
kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan huwag mo akong aalisin, ang Espiritong Banal papaghariin, ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan huwag mo akong aalisin, ang Espiritong Banal papaghariin, ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, bahay-bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, bahay-bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Sa kalangitan, ako pa kumikislap-kislap. Ako sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Sa kalangitan. Jesus, Jesus, alanin mo kami. Jesus, Jesus, alanin mo kami. Alanin mo kami, yung pagbabalik mo kami. O Jesus, Jesus, alanin mo kami. Jesus, Jesus, alanin mo kami, yung pagbabalik. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Lord, how is within me, bless His soul.
Father, say, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Nadako po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto po ng ating panambahan sa hapon na ito mga minamahal. Sa pamamagitan po na buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po ang lahat mga minamahal, nagpapaabot po ako ng pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ganon din po, mga minamahal, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Bunyar, sa kanyang mahal na anak, ating beloved sister, by mga minamahal. Ating mga beloved elders po, nakasama po natin mga minamahal sa inyo po, mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan sa bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga live broadcast po, mga followers po, mga viewers po natin, magandang hapon po mga minamahal. Alang-alang po mga minamahal sa mga baguhan, sa mga viewers po natin, bakit po tayo maawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat sinasabi po ng awit dito po sa Salmo 92:1, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa Panginoon at mawit ng mga pagpuris sa iyong pangalan, kataas-taasan. It is a good thanks unto the Lord, and to sing praises unto thy name, O Most High. Dito po sa 147:1 po, ang sinasabi po, mga minamahal ang banal na kasulatan, for it is pleasant and praises is comely. Masaya mga minamahal ang magpuri sa mahal na Panginoon at ito po ay nakalulugod mga minamahal. Kaya po sa mga bisita, baguhan, mga minamahal sa ating mga viewers, yan po mga minamahal. Kailangan po natin haranain muna ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Itaas ang kanyang banal na pangalan, mga minapasalamatan sa lahat ng bagay, mga minamahal. Ating ihayag, mga minamahal, ang kaluwatian ng tumawag sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, sapagkat lahat po ng tao, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa asawit po 111:4, mga minamahal, kanyang ginawa ang kanyang mga kababalagang gawa upang alalahanin daw po natin mga minamahal. Ang Diyos natin ay siya po mga minamahal ay mapagbiyaya at siya po mga minamahal ay punong-puno ng kahabagan sa atin mga minamahal, sa lahat ng mga tao mga minamahal. Narito po tayo mga minamahal sa buhay na patuto. Paano po natin maihahayag sa buong mundo mga minamahal yung ating buhay na patuto na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Kapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa awit 26:3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang magawa sa lahat ng bayan. Sa pamamagitan po, mga minamahal, ang sinabi ng banal na kasulatan sa Daniel, mga minamahal. Kapagkat sinabi po ng Daniel, mga minamahal, sa 12:4, lalago ang kalaman ng tao, mga minamahal. Kaya buong mundo po, mga minamahal, yung ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa atin, mga minamahal. Ating ipapahayag ito sa buong mundo sa pamamagitan po ng internet. Lahat ng buong mundo, mga minamahal, maaabot nito, mga minamahal, sapagkat nais ng Diyos, mga minamahal, malaman ng tao na mayroong Diyos, mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, nagbabago ng bakla, tumboy, mga minamahal. Nagkakaroon ng pag-ibig ang lahat ng tao, mga minamahal. Kaya ang mangyayari po, mga minamahal, kailangan po talaga nating ihayag, mga minamahal, itong layunin na dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sapagkat kung masusumpungan lahat ng tao, mga minamahal, sa pamamagitan ng ministering ito, mga minamahal, ay magkakaroon na rin po ng kapayapaan sa buong mundo, mga minamahal. Pag-ibig ang iiral sa lupain, mga minamahal, kasaganaan, mawawala na po lahat ng mga bagay ng mga sumpa, ng mga kaguluhan na yan, mga minamahal. Kaya mapalad po kayo, mga minamahal. Buong mundo po ito sa pamamagitan po. Sinalita po ni Daniel na
lalago ang kalaman ng tao. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid, mga minamapapayag ng katotohanan na sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, na siya po ang nagbabago ng buhay, nagpapagaling, nagbibigay ng kapayapaan, punong-puno ko ng depression, anxiety sa buhay mo, papalitan niya yan ng kapayapaan, leukemia, cancer, pagagaling niya lahat ng uri ng karamdaman. Mga minamahal, kayang paggalingin ng mahal na Panginoon, kayang baguhin ang lahat ng mga ugali ng patao sa wicked, papunta po mga minamahal sa kabutihan, mga minamahal. Kaya po, maganda po mga minamahal ating mga kapatid, mga minamahal, sapagkat labikas po tayo sa buong mundo, mga minamahal. Narito po ang apat na pinagpala nating minamahal na kapatid na mag-aayag ng kaluwatihan ng tumawag sa atin, mga minamahal. Aking pinaghahanda po ang unang magbabahagi po ating beloved brother Salvador Pugis po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. Ang huling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister Christine Bigaong, mga minamahal. Tinatawagan ko na po, mga minamahal, 7 minutes po ang maximum natin, mga minamahal, sapagkat nasa midweek service po tayo. Kaya aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Salvador Pugis po, at sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buwan. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Mataas na pagbati, pagluluwat at pagsampa, pasasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At dobling paggalang sa ating kinagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at di malilimutan to aral iniwan ng ating assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa ating mga hallelujah sa Almeida family, ako po'y bumabati ng hallelujah. At sa ating pastoral house, dito sa alagawain natin mga minamahal, tunay po mga minamahal, magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal. Praise tunay po mga minamahal, andyan po. Paalala na ating pinakamamahal, Jesus sa aking asawa po mga minamahal, andyan po. Hallelujah. Andyan po mga minamahal. Noong Lunes po mga minamahal, sumakit ang kanyang tiyan po mga minamahal. Halos hanggang ngayon dito mga minamahal, tunay po mga minamahal, kami po'y pumunta dito, ipinalihas namin sa mga gawa mga minamahal, tunay po mga minamahal. Hallelujah, tunay po andyan po mga minamahal. Unti-unti pinapagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming sa unang panalangin ng kagalang-balang Pastor Will Estrada Almeida. Tunay po napakabait ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah naman. Nakaraang Biyernes po mga tunay po mga minamahal, ako pinatrangkaso na naman po mga minamahal. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpuri at nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking inilayan sa aking sarili po mga inaman ang karamdamang panakit ng katawan po, trangkaso po mga inamahal. Tunay po, instant po pinagaling ng ating pinakamamahal na praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga inamahal, nung wala pa ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamahal. Andyan po mga inamahal, ako po po'y puno-puno ng karamdaman. Andyan panakit ng mata, pasma, alilipanakit ng dibdib po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Ako po nagpapagamot sa Dr. Salvador Albulari po mga inamahal. Andiyan po, pabalik-balik ang aking pananakit ng dibdib po mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Isang araw po, napuksan ko ang aking radyo sa radio. Binuksan ko po ang programa. Hallelujah, tunay po, hallelujah, praise the Lord. Andiyan po, nabuksan ko ang programa ng Jesus Miracle sa radio po mga inamahal. Akin po yan. Sinubaybayan mula sa umpisa hanggang sa pagtapos mga inamahal. Sa araw-araw ko, pagkinig ng salita ng mahal po yun sa radyo po mga inamahal. Andiyan po mga inamahal. Sa panalangin nating minamahal na magagawa sa radyo. Kung kayo may karamdaman, hallelujah, tunay po mga inamahal. Kung kayo may karamdaman, ipatong niyo ang kanang kamay sa radyo at sa kaliwang kamay sa may sakit po mga inamahal. Tunay po aking ginawa po yung mga inamahal. Ako po sumabay sa panalangin nating minamahal na magagawa. At sa panyaya nating minamahal na magagawa sa radyo.
Huwag lamang kayo makontento, tagapagkanig ng inyong radyo. Kayo dumalo at kayo lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako dumalo po dito, November 8, 1998 po mga minamahal. Tunay po ako nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na ang aking panakit na dibdib. Tunay po, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na praise the Lord. Praise the Lord. Andyan din sa aking mga bisyo po, mga inaman ng pag-inom ng alak, pagtataya ng waiting, pagsugal ng bara po, mga inaman. Tunay po, hallelujah. Andyan po, mga inaman, sa patuloy kong pagdalo ng padalo sa gawain ng ating pinakamamahal, ang aking mga bisyo po, mga inaman. Tunay po, inalis ng ating pinakamamahal, hallelujah. Ako'y binago ng ating pinakamamahal, hallelujah. Andyan din po mga inaak, salamatan din ating pinakamalos ang mga pagsubok sa aming buhay. Pamana po, andyan po aking mga po, mga inaman, andyan din po mga inaman, ang aking po nasipan ng baka po, mga himala po, mga tunay po, mga inaman, siya po sinipan ng baka, mga andyan po, bagamat siya ay 4 na tanggulang po lamang, tunay po, hindi siya na ano po, kaya pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga inamahal sa panganak din ng aking anak po, mga inamahal. Tunay po, hallelujah. Siya po, hallelujah. Siya po pinag-iingatan sa kanyang panganak. Tunay po, ang aking apo, mga inamahal. Sabi ng doktor, mayroon dyan kalamdaman ng limonya, mga inamahal. Tunay po, aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal. Ako po pumunta dito, humingi ng baga prayer, at pumunta ang mga manggagawa doon sa ospital po para ilihas ang aking apo, mga inamal. Tunay po ang karamdaman ng aking apo. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Lahat ng kapurihan, pasalamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. Kung di ako gagawa ng himala, sa anong paraan hindi kayo maniniwala. Ang ating mahal na kapatid, mga minananiwala, mga minamahal. Sa kanyang panunod o pakikinig, mga minamahal, yung kanilang karamdaman na walang kagalingan, mga minamahal. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa mga tao po, sa mga physician, mga minamahal, kanilang pinagsasanayan lamang mga minamahal ang mga karamdaman, mga minamahal. Most sa mahal na pa yung walang imposible po, mga minamahal. Lahat ng bagay may pangyayari, mga minamahal, katugunan ng panalangin, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Kaya wala po tayong dapat mga ipangamba sa buhay natin, mga minamahal, sapagkat ang nangako po, mga minamahal, ay banal at tapat, mga minamahal, na siya ang magpapagaling lahat ng ating karamdaman, siya ang lahat na magpapatawad ng ating kasalanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Salvacion de la Cruz po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ang ating inalalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang hapon na po sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, dahil binigyan na po ako pumuli na pagkataon upang siya ay papurihan na pasalamatan. Bangat hindi man po ako karapat-dapat. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil po sa mga kamangamanghang kabutihan ginawa niya po sa aming buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Mga pagpapala po, hallelujah, mga pagsubok po namin nararanasan, hallelujah, nandiyan po na nagbibigay kalakasan sa aming paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, sarawain ko lang po ang kabutihan na at mga himala na ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil po nung mga panahon po ng pandemic, nandiyan na po na nakaranas, isa rin po sa kami nakaranas sa COVID-19 na yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po nga, ang unang natamaan po yan ay aking beloved husband. Nandiyan nga po na, hallelujah, nagkaroon po sila ng swab test sa Chinese General Hospital. Nandiyan na po na, hallelujah, nagkaroon po ng contact tracing. Yan po ay tinawag sa aming barangay. Hallelujah. Nandiyan nga po na,
Hallelujah. Araw-araw po, oras-oras tinatawagan pa aking beloved husband upang siya po ay dalhin sa hallelujah, hallelujah. Sa hallelujah, hallelujah. Sa hallelujah, hallelujah. Sa quarantine facility po, hallelujah. Nandiyan na po na 3 araw po yan sa bahay. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan po na nakaranas po ng ubot, sipon na po, lagnat. Hallelujah, hallelujah. Tapos po nung time na yun, nandiyan na po nakinuha na po ng service ng barangay upang dalhin po sa quarantine facility. Hallelujah. Nagkaroon po ng 7 araw po yan doon. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na hallelujah, hallelujah. Saka na amin po, hallelujah, wala po kami magawa. Ngunit nagtitiwala po sa amin, pinakamalapis na dyan po dahil sa isang tao lang po, nagkaroon kami ng hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, takot dahil po sa karamdaman na yan. Dahil po, hallelujah, hindi po natin nakalain na hallelujah, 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 na hallelujah, hallelujah. Doon sa quarantine facility po na lahat na po yan ay positive po sa COVID-19. Hallelujah, hallelujah. Pero nagtitiwala po kami sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nandiyan na po na dignigyan ng kagalingan na aking beloved husband pagdating ng 7 araw. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unat dalangin na ating beloved pastor, nandiyan na po na hallelujah, hallelujah. Hindi po niya kami pinababayaan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Sariwain ko na rin po ang kabutihan ng Panginoon sa paghimala sa aking beloved husband. Nandiyan po na year 2021, December 25 po yun. Nagkaroon po siya ng stroke. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, pasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon dahil, hallelujah. So, talangin na ating beloved pastor, nandiyan po na hindi po siya pinabayaan. Amen. Praise the Lord. There's so much to receive. Hallelujah. Nandiyan po na umabot po ng 16 days po yan sa hospital. Nandiyan nga po na nakaranas po siya ng hallelujah. Matinding sakit po sa kanyang ulo dahil po sa kanyang CT scan po, hallelujah, hallelujah. Nakita po na malaking blood clot po sa kanyang ulo. Hallelujah, hallelujah. Nariyan na po na sobrang, hallelujah, sobrang, ano po talaga, grabe yung kanyang kalagayan. Nandiyan na po na, hallelujah, naka-oxygen po yan. Hallelujah. Nandiyan na po na, yung pinti po niya ay namamaga na po. Hallelujah, parang kamatis na po yan, namamaga. Hallelujah, hallelujah. Nariyan na po na, tulog po yan, sa 5 araw na yan, tulog po, wala pong malay yan. Subalit, nagsusumampo pa ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganyan na po na humihingi po kami ng back-up prayer sa main, gano'n din po dito po sa outreach ng San Carlos. Humihingi rin po ng back-up prayer aming beloved in those. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ganyan nga po na, hallelujah, hallelujah. Nakaranas na rin po ang aking beloved husband ng hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na hindi po siya makatulog. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na humihiwalay na po ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nakikita na po niya kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Subalit, nandyan po nakarinig po siya ng isang boses. Anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat po ay gawin kong normal sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa ngayon po, yan po ay unti-unti po pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Po kayo pinagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil sa mga kabutihing ginawa niya sa amin. Hallelujah, nandiyan na po na hallelujah, hallelujah. Nakakilala din pa ako sa mahal na Panginoon Jesus year 1991. Nandiyan na po na hallelujah. Sa age 39, nandiyan na po na nakaranas din po ako ng sakit na high blood. Hallelujah. Pero maraming salamat sa ating pinakamahal na hanggang ngayon po. Ako'y po'y pinapagaling niya at hallelujah, binigyan ng kalakasan. Maraming salamat sa ating pinakamahal. Hallelujah, hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kadagalaan, papuri. Sa iyo po, mahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamahal na Panginoon Kristo.
hindi tayo iiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. Hindi niya tayo iiwanan, hindi tayo pabayaan, mga minamahal. Medyo matindi po dumating na pagsubok sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. May pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung dumarating po yung katulad ng yung COVID na yan, mga minamahal, pinahintulot ng mahal na Panginoon yung mga bagay na ganyan. Sana pupunta po tayo ng hospital, mga minamahal. Ngayon sabi po ng banal na kasulatan, walang salot na lalapit po sa atin. Ginagawa ito ng mahal na Panginoon upang magkaroon po, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, sa kaluluwalhati na mahal na pinahintulot niya upang magkaroon tayo ng patutuan at mapakinggan po ng ating minamahal na kapatid sa ang edifying para tayo magsutumibay, lalo na po sa mga baguguan, sa mga bisita po, mga minamahal. Ngunit hindi tayo pahabayaan ng mahal na Panginoon dyan at darating ang kagalingan, mga minamahal, ang ating mga karamdaman na yan, mga minamahal. Katulad po na yung blood clot po sa utak, mga minamahal. 2 klase lang po yan, mga minamahal. Pag inoperahan ka po, mga minamahal, aywan ko kung mabubuhay ka pa, mga minamahal, sapagkat napakasilan po kung mayroon ng blood clot sa ating utak, mga minamahal. Whether mangyari po, si kamamatay po, mga minamahal. Ngunit ang Diyos natin, mga minamahal, dakila, mga minamahal, ang kanyang kababalagan, ang kanyang mga himala, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Po salamat sa ating mahal na Panginoon, pinagaling din na rin po na mahal na Panginoon na mamaga po yung kanyang katawan mo. May pangako po ang mahal na Panginoon. Alalahanin natin lagi kung mabigat yung ating mga karamdaman para ba sa ating walang kagalingan. Alalahanin po natin si Lazaro, mga minamahal, bulok na po yung kanyang katawan, 4 na araw po na namatay na, mga minamahal. At siya po ay sinariwa ng mahal na Panginoon at binuhay, mga minamahal. Yung pong mabigat na yung mga himalang yan, mga minamahal, sapagkat siya din nagsabi, noon ngayon pa kailanman hindi siya nagbabago, mga minamahal. Yun po yung himala, panghawakan po natin, mga minamahal. Kung nalugod sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po natin binitawan yung pananampalataya natin, makikita po natin ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga karamdaman, mga minamahal na dumating sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na tapat po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo iiwanan, ipabayaan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pangako at katapatan sa atin, mga minamahal. Kaya tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa buhay na patutuhakin. Tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez at ang huling magbabahagi po ang ating beloved sister Christian Bigaong po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, paparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, na magandang hapon po sa ating pong lahat po minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo may minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi, yun lagi ang sambit ng labi sa akin minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa pag-share po sa akin minamahal, na aking pong naobserbahan po sa kanya minamahal, na kapag siya ay nakadalo minamahal, siya ay masayang-masaya minamahal. Subalit kapag siya ay aking pinigilan minamahal, ay lungkot na lungkot po siya minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inahatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan
ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, andyan, minamahal, na pagka-weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Andiyan, minamahal, noon po, minamahal, nung kami po pinagkaloban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsusundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain, taon, minamahal, na paghintog ko po dyan sa ating trebi po, minamahal, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang incident po, minamahal. Insidente hindi ko inaasahan din po, minamahal. Doon po sa aming barangay, minamahal, ay may kasihan noon, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagkupalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa kupalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Buhay na palapak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutungo. Huwag po tayo malulungkot, mga minamahal, dahil may pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga natutulog po na ating mga kapatid na nauna na pong kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sila po, mga minamahal, maunang dadagitin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, yung mga mahal natin sa buhay na yumaon na po, mga minamahal. Pagkatapos noon, mga minamahal, tayo po na buhay, susunod, mga minamahal, upang sama-sama tayo sa piling ng ating pinakamahal na Panginoon magpakailan-kailan pa man. Malapit na po, mga minamahal, kayo din ang nakakaalam, malapit na talaga, mga minamahal. Nasa atin po ang pangako ng mahal na Panginoon, itong sinasabi na pagdagit sa mga banal, yung rapture, mga minamahal. Ito na po yung panahon na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko nga po, kayo din ang nakakaalam ang nangyayari dito sa buong mundo, mga minamahal. Salamat sa pangako ng mahal na Panginoon. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, nagaganap po sa atin, nagpapatuto ang Espiritu nyo. Espiritu natin, ang Espiritu na mahal na Panginoon ay suma sa atin, mga minamahal. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo sa uling magbabahagi po ating beloved sister, Christian Bigaong po, mga minamahal. Sundan po sila ng minamahal natin mga awit. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. At nagpapabutin po ko na dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Bill D. Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po nagpapabot ng pagbati sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan magdatihan, magandang hapon na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan niya, maihag po muli ang kabutihan niya ginawa sa aming buhay. Tunay nga po na dati-rati na riyan po yung abang lingkod, punong-puno po ako ng dyan yung karamdaman ko pong skin allergy na buong katawan ko po yan mula ulo hanggang paa. Pinahirapan po ng karamdaman po yan, mga minamahal na
sa buong katawan ko pong lumalabas po ay rashes po, ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paang rashes po na lumalabas yan ay kasing laki po ng butil ng mais na that time po mga minamahal, sobrang hirap po yung naranasan ng obang lingkod. Kahit yung aking mga beloved, mga loved ones, nandyan po na dinala po ako sa doktor at upang ako'y magamot. Ngunit wala pong kagalingan po yung karamdaman pong yan, mga minamahal. At dahil po sa walang kagalingan sa mga doktor, dinala po ako sa mga albularyo. Ngunit parehas pa rin po, mga minamahal. Kahit may mga binibigay sa akin pang panggamot daw po sa aking karamdaman, wala pong kagalingan na natanggap yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil no ako po'y napadako po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Na riyan po na no ako po'y nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unat dalangin ng ating beloved parents in the Lord, na rin po yung kagalingan na aking nakamit. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At papasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po dati po naka-encounter din po ako ng kamuntikan na pong disgrasya dahil po yung jeep na aking sinakyan, nung pauwi na po ako galing pong school sa may dako po ng Rizal po na rin po na hindi ko po alam na sobrang bilis po pala magpatakbo ng jeep po na yon. Na rin po mga minamahal na doon po sa kalsada po na pababa na po yung double highway yung kalsada na yon, na riyan po na dapat po ay babagal po kami dahil nga po pababa. Ngunit that time po sobra pong bilis po lalo nung jeep na aming sinasakyan. Na rin po na tinignan ko po yung paanan po ng driver. Inaapakan naman po niya yung brake, ngunit hindi po kami tumitigil. Na rin po na naisip na po ng abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po mga minamahal, bilang isang tao kinabahan po ako, ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil na rin po na naisip po niya sa akin yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan tayo, isagaw po natin yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po mga minamahal, yung mga katagapong yun ang aking sinasambit habang nakapikit na po yung abang lingkod at hindi ko na po alam yung aking gagawin, pinagpasamalapinan ko na po yung aking buhay. That time na rin po mga minamahal na habang nakapikit po ako, naramdaman ko lang po na unti-unti po kaming bumagal hanggang sa humito na po yung jeep na aming sinasakyan kapag po iniligtas na po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati po ang aking beloved mother nagkaroon po ng karamdaman po niya na may bukol po sa magkabila po niyang breast at that time po mga minamahal nung siya po ay pina-check up po na rin po na ang sabi po ng doktor na operahan po tatanggalin po yung bukol sa kanyang magkabilang breast. Ngunit that time po mga minamahal, hindi po kami tumigil, dumalo, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At na rin po nung 1 week before po nung kanyang operation, na rin po na dinala po namin siya muli sa ospital upang ipa-check kung saan pong part yung tatanggalin sa dibdib na aking beloved mother. Na rin po na yung pagkatapos po niyang i-test, nariyan po na lumabas po yung result, nagulat po yung doktor, mga minamahal, dahil po wala na pong operahan, na rin po na pinagaling na po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-rati po nandyan po yung kaguluhan ng aming buhay, mga minamahal, dahil po sa bisyo na aking beloved Father. Ngunit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya po ay kinahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tinanggal po yung pag-inom po niya ng alak. Binigyan po kami ng tahimik at masayang pamilya. Kaya pinagpapasalamat po ang lahat-lahat po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Higit po yung kahabagan po niya na patuloy ginagamit sa kanyang banal na ubasan upang magamit bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Buhay na patuto. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mga kapatid sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo po yung breast cancer na yan, mga minamahal. Kung sa doktor po yan, hindi tayo nakakilala, mga minamahal. Chemotherapy po mangyayari, ngunit wala pong kagalingan ito, mga minamahal. Babalik-balik po ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang himala, mga minamahal. Ating mga kapatid sa kanyang magulang na may bukol sa kanyang asila na bahagi, mga minamahal. Ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa mga baguhan po, mga minamahal, ang salita pong haleluya, mga minamahal, yan po yung pinakamataas na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang ibig sabihin po ng haleluya, mga minamahal,
kapangyarihan, kaligtasan, mga minamahal, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po yung kapatid natin na sa Bagyo, mga minamahal, habang nagkukursada, nagkaroon po ng sunog sa Tundo, mga minamahal, 500 na bahay, mga minamahal, na nasunog, mga minamahal. Yung bahay ng ating kapatid nasa gitna po, mga minamahal, lahat po natupok, mga minamahal. Ngunit yung bahay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, hindi po nasunog, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, sino po, mga minamahal, ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Buong buo po yung kanyang tahanan, yung lugo, mga minamahal, sa pintuan, mga minamahal, ng bahay ng ating mahal na kapatid, hindi man lang na ano, mga minamahal. Kung ano yung nakadikit doon, mga minamahal, yun po, mga lahat ng kasangkapan niya sa loob ng bahay, iningatan ng mahal na Panginoon, nakatayo yung bahay ng ating mahal na kapatid. Ikaw, mga minamahal kong kapatid, na nanonood, mga minamahal, sa webcast na ito, mga minamahal. Imposibleng hindi ka lalapit sa mahal na Panginoon. Buong bahay po, 500, mga minamahal, yung bahay ng ating kapatid, mga met, nakita mo na hindi nasunog. Hindi ka ba magtatanong sa iyong sarili, hindi ka pa lalapit sa mahal na Panginoon? Imposible po, mga minamahal. Ito po ipanawagan ng mahal na Panginoon sa lahat ng tao, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya ang buhay na patutuloy, ang mga minamula na rin po sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin, sa mahal na ating beloved Honorable Pastor Willie Stradalmeda, ating beloved Assistant Pastor Lina Sil, minakayaan lahat ng kapurihan, kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay lamang, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, mawit po tayong papuring awit sa mahal na Panginoon at samahan po natin ang ating minamahal na mga awit sa papuring awit, alay po nila. Alay po nila sa atin din po, mga minamahal. We've got to glorify His name. Amen. Praise the Lord. We've got to glorify His name. Dapat lamang luwa natin ang pangalan ng mahal na Panginoon sa mga dakila at ang dahimala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng kabutihan, kagandang loob ng ating pinakamahal siya noon, ngayon, pakailanman, hindi na babago. Yeah, we got to glorify His name. Got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. Amen. Hallelujah. Glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to praise Him. We got to praise Him. We got to praise our coming King. Amen. We gotta praise Him, gotta praise Him, gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Yes, amen. Christ the King of glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. We got to praise Him, got to praise Him. Amen, praise the Lord. Our coming King. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Got to praise Him. Got to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Tatakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
seem so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, letting old memories hide, or you can change your circumstances with a prayer. When you're up against the wall and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old memories hide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, when you have a broken heart, just raise your hand and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems so wrong, when you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the Lord away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain. Sama-sama natin pinamalan at presensya ng ating Panginoon Diyos. When it seems so wrong, Nasa
Pinaginaan natin ang buhay ng Diyos, Ama naman. When you feel you can't go on, just raise your hands and sing. Greater is He that is within me. You can raise the hurt away. You can overcome by the blood of Jesus and by the words of your testimony. You see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you feel lonely when everything falls apart? Resistance when you have a broken heart. Just raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything good, and you take the pain away. When it seems you're all alone, resistance when you feel you can't go on. Just raise your hands and sing. Greater is He that is within me. You can raise the hurt away. Tear falls apart, persisting when you've been broken heart. Just raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, when you feel you can't go on, just raise your hands and sing. Greater is He that is within me. You can rise the hurt away. If you just praise His Habang nasa kalagitnaan natin kami naman, ang napakatamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos kami naman. Na kahit sa ganitong panahon, mga minamahal, na grabing init, mga minamahal. Balit narito tayo, hindi tayo nagpatilang kami naman. Hindi man tayo karapat-dapat mga minamahal. Balit napakabait na buhay ng Diyos mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, tayo po'y magkaisang panalangin mga minamahal. Upang dakilaan mapagpalat namin, Ama. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit, sa pangalan mong aming pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-alala sa pananalangin namin ginagalang Pastor Renesana Armenta. Narito po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi man karapat, dapat mahal na Panginoon, tumutulong sa biyay sa kalangitan kami nagpapakumbaba. Humihingi ng tawad sa buwan kami na subukan, mahal na Panginoon.
Inyong huwag kami pagkalinisin na yung banal na dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Kung paano po pinagpalang unang malumanay na awitin po, alapayin na may malapanginoon, haliluya, pangalawang awitin, malapayin maghindaluyan ulit ng pagpapala sa aming kalangitan, Panginoon. Sa iyong makapangyariang pangalan namin, pinakamamahal na pong Isus. Sama-sama namin sinasaway ang mga demonyo malaging waradang sa aming kalangitan. Kasound, kasound, kasound. In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kami naman, ang kantang ito'y paglapit sa Diyos, ang naman. Paglapit sa Diyos na may pagpabago pa ba, kami naman. Yes, thank you, Lord God. Hallelujah. Di sana kalayo
Napakabuti na mahal na Panginoon kami naman. Napakabuti na mahal na Panginoon mo kami naman. Napakabuti na mahal na Panginoon mo kami naman. Hindi man tayo karapat-dapat mga minamahal. Nubalit hindi na tayo pa rin tayo ng buwan ng Diyos mga minamahal. Dahil ang Diyos ay mabuti mga minamahal. Kanlungan sa lahat ng kabagabagan mga minamahal. Hallelujah. Sama-sama natin sabihin mga minamahal. Huwag tayong pumayag mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi maramdaman, hindi papatak ang ating luha na uwing lisanin ang lugar na ito mga minamahal. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Palapakan po na natin mga minamahal ng buhay ng Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin ang Diyos na buhay. Hallelujah. Kabis po sa ating mga wit, mga minamahal, sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo, O Kristo. Ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin
Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Lahat ng masaya, magsabing, Praise the Lord. Purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil mga minamahal, kapag naramdaman natin, mga minamahal, ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal, wala nang higit pa, mga minamahal, sa dakilang pag-ibig, mga minamahal, na pinagdararama, mga minamahal, na hindi kayang tumbasan, mga minamahal, ng sanlibutan, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa pag-alala, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Walter Sada Almeida, ganun din po pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating assistant pastor, Lena C. Almeida, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers, mga sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa mga elders, mga minamahal, sa kapwa elder, mga minamahal, hallelujah, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa nanangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, isa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing Praise the Lord. Lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing Praise the Lord. Lahat po tayo ay umiibig sa mahal na Panginoon. Lagi nating napapakinggan, mga minamahal, na dito, mga minamahal, nagpapasubok ang mahal na Panginoon. Gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, dahil ang pagbibigay, ang mga minamahal, isa sa reglamento, mga minamahal, ng papunta, mga minamahal, kung ating isip-isipin, mga minamahal, isa ito, mga minamahal, ay pinakamahalaga, mga minamahal, dahil sa panukat ng ating sukat, dito makikita, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung gaano kalaki ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon, mga minamahal, at kung hallelujah, tayo ay sumusunod ng may katapatan sa mahal na Panginoon. Dahil po, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, mula sa lumang tipan, mga minamahal, hanggang sa New Testament, mga minamahal, sa bagong tipan, mga minamahal, ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ay nabanggit yan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, sa Malakias 3:10, mga minamahal, na dito lagi nating naririnig, mga minamahal. Halina, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Nagpapasubok, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yamang mga minamahal, tayo ay nakalaya na, mga minamahal. Hallelujah. Doon, mga minamahal, sa kapahamakan, mga minamahal, dahil batid natin, mga minamahal, ng Diyos na ating nakilala ay buhay. Mga minamahal, na sa lahat, mga minamahal, na nakasulat, mga minamahal, sa Biblia, mga minamahal, ito ay pawang nangyayari, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, narito, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay umupo sa kabangyaman, mga minamahal. Lahat magsabing, Praise the Lord. Umupo, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, doon sa tabi ng kabangyaman, mga minamahal, at minasdan, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mga tao, mga minamahal. Nakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nandoon, mga minamahal, hallelujah, may mga mayayaman, mga minamahal, at may mga dukha, mga minamahal, may mga mahihirap, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan, mga minamahal. Hallelujah. Nung pinagmamasdan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yung mga mayayaman, mga minamahal, grabe, mga minamahal, malaki, mga minamahal, ang kanilang pinagkakalob dahil nga sa ito'y, mga minamahal, sila, mga minamahal, ay mayaman, mga minamahal. At nakita rin na mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, yung mahirap, mga minamahal, nung nasa, yung, hallelujah, babaeng, mga minamahal, na nandoon lang sa tamang kalalagayan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sinukat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig, mga minamahal, na ito ay naging halimbawa sa Biblia, mga minamahal, upang tayo ay sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Akin lang po basahin dito po sa Marcos, mga minamahal, ang kabanata 12 at ang talata 41 hanggang 45. Ito pong sinasabi, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paano inihulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman, at maraming mayayaman ang nanguhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng baw at siya'y naghulog ng 2 lipta na ang halagay halos 1 bilis.
At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga lagad at sinabi sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng nangaguhulog sa kabangyaman sa 44, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog sa kanilang labis, datapwat siya sa kanyang kasalatan ay nihulog ang buong nasa kanya, sa makatuwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Mga minamahal, lahat ng nakakunawa magsabing praise the Lord. Yung mga mayayaman, mga minamahal, kahit milyon-milyon pa, mga minamahal, sabi sa mga minamahal, hallelujah, ating nabasang talata, yung mayayaman, mga minamahal, malaki ang inihulog nila, mga minamahal. Subalit ito pala, mga minamahal, ay sobra lamang sa kanilang mga kayamanan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang babaeng baong ito, mga minamahal, hindi na niya inisip ang bukas. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabe ang kanyang katapatan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang laki, mga minamahal, ng kanyang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi na niya inisip, mga minamahal, kung mayroon pa ba siyang pambili ng kanyang kakanin sa araw ng bukas, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, mas kinalugdan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos yung babaeng bao kaysa doon sa mga mayayaman na hindi, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nakasunod, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos. Sa madaling sabi, mga minamahal, ayon, mga minamahal, hallelujah, sa panukat ng ating sukat, mga minamahal, doon tayo susukatin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kung gaano kalaki, mga minamahal, ang ating pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ang babaeng baong ito, mga minamahal, hallelujah, grabe ang kanyang pag-ibig sa mahal na Panginoon, inihulog niya ang lahat, mga minamahal. Hallelujah, nandoon ang kanyang katapatan, mga minamahal. Hallelujah, madaling sabi, mga minamahal, habang nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nakita niya, mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal, gawa ng ating dakilang Diyos at kapangyarihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kaya ganun na lamang, mga minamahal, ang kanyang pag-ibig sa Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Mga minamahal, dahil dito, mga minamahal, hallelujah, subukin natin, mga minamahal, hallelujah, para sa kapakanan, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal, hallelujah naman na nanonood, mga minamahal, ngayon lang makapanood, mga minamahal, hallelujah, dito, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, pinipilit ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng ating puso, mga minamahal, subalit ang pagtuturo, mga minamahal, ng aming kagalang-galang, mga Pastor Welder Zada Almeida, mga minamahal, hallelujah, na sabi, mga minamahal, ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, ang hallelujah, dapat nating pagkaloob, mga minamahal. Yung ikasampung bahagi, yun ay pagmamayari ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa madaling sabi, 10%, mga minamahal. Hallelujah, subalit ang pagtuturo ng mahal ng aming kagalang-galang, mga Pastor Wilson Sada Almeida, tumbasan ulit natin ng 10%, mga minamahal. Kapag tayo ay kumita, mga minamahal, ng 1,000 isang araw, mga minamahal, ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos yan, mga minamahal, yung 10%, at tumbasan natin ng 10%, mga minamahal, pinakamalit yan, 20%, mga minamahal, sa 1,200 ang nabawas, mga minamahal. Malaki pa ang natira sa atin, mga minamahal. Subalit ang babaeng bao, mga minamahal, hallelujah, hindi niya inisip ang kanyang bukas, mga minamahal. Bagkus inisip niya, mga minamahal, hallelujah, kung paano siya sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At yung mga mayayaman, mga minamahal, sobra lamang, mga minamahal. Yung kung ating intindihin mabuting ito, mga minamahal, ito yung kalalagayan natin noon, mga minamahal. Mahirap at mayaman, mga minamahal, kung ano ang ating napuno sa ating busa, iyon lang, mga minamahal. Subalit may pamantayan ang buhay na Diyos. Hallelujah, 10%, mga minamahal, yung pagmamayari ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, at mga minamahal, tumbasan din natin ng 10%, in totally 20%, mga minamahal. Subalit sa mga nagtagal na, mga minamahal, sa laging pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal, hindi nagkukontento ng 20%, ginawang 30%, 40%, 50%, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng ating puso, mga minamahal. Halitandaan natin, mga minamahal, halili ang ating pagbibigay, mga minamahal, maraming saklaw yan, mga minamahal. Pagpapalang physical, material, financial, mga minamahal, lalunggit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hallelujah, maging mga minamahal sa mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, sasawayin niya ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Malakias 3:11, mga minamahal, at sasawayin ng ating dakilang Diyos ang lahat ng mananakmal, mga minamahal, na gawa ng kaaway, mga minamahal, dahil pala yan sa ating pagbibigay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, at ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakalob dahil napakabilis po ng ating oras, mga minamahal. Hallelujah, at aking na po tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, ang mananalangin upang panalangin, mga minamahal, ang ating pagkakalob sa ating beloved elder, beloved June Amaro. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Ating mga wait, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon po, mga minamahal. Ang magbalik po, mga minamahal, ng di mabilang po na pagpapala ayon sa kanyang pangako, sigsig, liglig at umaapaw ang kanyang pagpapalog na isang tungawan sa langit. Mga minamahal, wala nang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa buhay. Mga minamahal, hallelujah. Tayo na po tumayo, mga minamahal. Hallelujah, bilang pagbibigay galag, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal. Hallelujah, akin na pong tinatawagan, pinagkakaloob po, mga minamahal. Hallelujah, sa ating beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Lahat muna ng pinagpala ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder J.R. Serapika. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin upang tayo ay gabayan, samahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot, aming dakilang Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, na kami iyong kinhabagan, sinamahan sa hapong ito sa kalayaan
sa pagpupuri, Panginoong Isus. Maraming salamat na iyong binasbasa nilang isan ang mga naunang bahagi ng aming pananambahan, Panginoong Isus. Maraming salamat, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan na siyang aming kagalakan, Panginoong Isus. At narito kami, Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Isus. Ngunit bago ang lahat, kami humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala. Kung ito man ay aming sinadya o hindi sinasadya, patawarin mo kami, linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Isus, aga ng akin, wala akong magagawa. Ikaw ang magbigay ng karunungan, Panginoong Isus, na ang mamutawi na iyong salita sa bibig ng iyong abang lingkod, Panginoong Isus, na ito ay galing sa iyo. And we pray, Father God, anoint your word, Panginoong Isus, at buksan ang pangunawa, ang puso ng bawat isa sa pangatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildes Raja Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlangan, belief in doubt, kasawat in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents and the Lord, sa ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildes Raja Almeda, at sa ating beloved assistant pastor Lina Kumon Almeda, at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon po sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, live webcast viewers through Facebook and YouTube. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ba ay naghanda ng makinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan? Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na tunay na ang ating pagbarito, mga minamahal, ay talagang ito ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi po coincidence na ang bawat isa ay narito lang o napadako dito, mga minamahal, dahil lahat ng nangyayari sa ating buhay, ito ay plano ng ating dakilang Diyos. Naniniwala po ba ang bawat isa po sa atin? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. At ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng 1 Timothy chapter 3 verse 15 and 2 Timothy chapter 3 verse 15 up to 17. Kindly po, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 3, ang talata po ay 15, ganito po sinasabi, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, at haligi at husay ng katotohanan. Dito po sa aklat ng, praise the Lord, sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, ang talata po ay 15 hanggang 17. Sa 15, at mula sa pagkasanggol ay iyong maalaman na ang banal na kasulatan na makapagpadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo. Ang lahat ng mga kasulatan ay kinasihan ng Diyos, mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsalita, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katuwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuro ang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos.
Dito po sa ating binasa mga minamahal, magkaibang aklat mga minamahal, 1 Timothy and 2 Timothy. Ngunit iisa ang mensahe, iisa ang ibig sabihin nitong mga minamahal. Na dito mga minamahal na itinuturo po ni Apostol Pablo kay Timothy mga minamahal ang kahalagahan ng salita ng ating dakilang Diyos. Na sa bawat isa sa atin mga minamahal, mahalaga na malaman natin ang bagay na ito. Kaya po ang mga verses na ating nabasa mga minamahal, ito yung ating talagang pag-aaralan at pagbulay-bulayan mga minamahal. Na si Apostol Pablo na in-encourage si Timothy mga minamahal dahil sa Apostol Pablo talagang marami na siyang pinagdaanan sa kanyang buhay at kanyang itinuturo kay Timothy mga minamahal na ito ay kanyang na-overcome. Amen. Na-overcome na niya ito mga minamahal. At maaring sa bawat isa sa atin ay ini-encourage din ang bawat isa na kung paano si Apostol Pablo, ito ay na-overcome niya mga minamahal. Maaring ang iba sa atin, may mga bagay sa ating buhay na hindi pa natin na-overcome mga minamahal. Amen. So dito mga minamahal, ipinapakita ng salita ng ating dakilang Diyos na ito ay dapat ituro sa iglesia. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ating nabasa mga minamahal, nang sabi na the Church of the Living God, the pillar in the ground of the truth. Bakit po yan nabanggit mga minamahal na the Church of the Living God and the pillar of the truth? Na walang ibang dapat nating maunawaan, dapat nating mapag-aralan mga minamahal, walang iba ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Which is the Word of God, is the custodian of the church. Na ang salita ng ating dakilang Diyos, ipinagkatiwala sa mga apostol, mga minamahal, ipinagkatiwala sa iglesia, mga minamahal. Amen. Ang sabi dito sa ating nabasa, mga minamahal, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. So dito nabanggit mga minamahal na sa bawat mananampalataya na nandito mga minamahal sa bahay ng Diyos, na ang sinabi, ano po yung mga bagay, ano yung iyong dapat na ugaliin pag nandito tayo sa bahay ng Diyos. Amen. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang sabi dito mga minamahal sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 mga minamahal, ang sabi, ang lahat ng mga kasulatan na kinasiyan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala,
sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. So anong nagagawa niyan sa ating buhay, mga minamahal? Diyan sa ating nabasa, mga minamahal, na sinabi sa pillar in the ground of truth, mga minamahal. Ano yung sinasabi dito in the house of God, mga minamahal, na ating nabanggit, mga minamahal? Ano ang iyong makikita? Ano ang ating makikita in the house of God, mga minamahal? Ano ang iyong makikita sa bahay ng Diyos? Ang iyong makikita, ang ating makikita, ang sabi, profitable doctrine. Amen. Kung iyong makikita, ating makikita, mga minamahal, ang profitable doctrine, mga minamahal, ano ang makukuha natin in the church of the living God? Ang sinasabi dito sa banal na kasulatan, mga minamahal, profitable for reproof. Ano ang makukuha natin dito sa reproof, mga minamahal? So sa bawat isa sa atin, mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal. Sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na kung ating uunawain, mga minamahal, we must understand, mga minamahal, that if we invite people in the church, kailangan mayroong something tayong mai-offer sa mga baguhan sa kanilang buhay, mga minamahal. Ano ang gagawin mo? Ano ang gagawin natin sa mga baguhan na ating na-invite, mga minamahal? Ginamit tayo ng ating dakilang Diyos na sila ay maisama, makarinig dito, makapakinig ng ebanghelyo ng kaligtasan, at sila ay tumanggap ng kaligtasan, mga minamahal. Ano ang sabi sa aklat ng Acts, mga minamahal? And the Lord added to the church daily such as should be saved. So ngayon, mga minamahal, bawat isa na narito, tayong lahat, mga minamahal, ay idinagdag ng ating dakilang Diyos dito sa Church of the Living God. Amen. Palakpakan po na natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na yung something na iyong nakita, na ating nakita, na ito ay hindi natin makikita, hindi natin matatagpuan kung saan, kundi ito ay makikita lang natin in the Church of the Living God. Nang sabi, mga minamahal, the Church of God, in-address ng banal na kasulatan ng ating dakilang Diyos, na the pillar in the ground of truth. Gaya ng nabanggit ko kanina, mga minamahal, ano yung iyong makukuha? Ano ang ating makukuha in the house of the living God? Profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Yan, mga bagay na yan ay napakahalaga sa iyo, napakahalaga sa ating buhay. Amen. Lahat tayong mga narito, mga minamahal, tandaan po natin na ang mga ito na ating pinag-aaralan ay napakahalaga na talagang dapat ito ay ating pag-aralan at ito ay ating talagang unawaan at ilagay sa ating pusong, mga minamahal.
upang ang bawat isa ay talagang manatiling nakatayo, manatiling naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Lahat ng nananatiling sumasampalataya sa ating dakilang Diyos ay pumalagpag, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Bakit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, itinaan niya sa iglesia ang kanyang plano sa iyong buhay, sa ating buhay? Na alam natin, bawat isa sa atin, bawat isa na narito, may plano ang ating dakilang Diyos. Amen. Hindi coincidence na tayo ay narito, mga minamahal. Our loving God has a definite plan, purpose for the life of everyone. Sa lahat ng kanyang mga anak, sa lahat ng sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang planong ito, mga minamahal, ay talagang reasonable sa ating buhay, mga minamahal. Kung may plan o may plano ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, sa iyong part, sa ating part, mga minamahal, paano natin i-implement ang plano ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay? So kung ang ating dakilang Diyos may plano sa bawat isa sa atin, so we must have to accept. We have to expect na may plano ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang may plano ang ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Dati, nung hindi pa tayo nakakilala sa ating dakilang Diyos, hindi natin alam ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Ang buhay natin noon, kung ano ang agos ng sanlibutan, doon tayo. Kung ano ang tugtog ng sanlibutan, doon tayo. Ngunit nung time na tinanggap mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung time na nalaman mo na may plano ang ating dakilang Diyos, kaya't kayo ay narito ngayon. Dahil alam nyo na ang plano ng ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So mula nang tanggapin mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, yung first time na nag-abide ka, sumunod sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano yung first step na ginawa natin, mga minamahal, nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Obedience. Amen. Tayo ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. At pagkatapos ng pagsunod, pagkatapos ng obedience, anong sumunod na ating ginawa, mga minamahal? Nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ipinahayag natin, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay pinatawad ka sa iyong kasalanan. Tinanggap mo ang kagalingan sa ating dakilang Diyos. Ipinahayag mo na siya, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang iyong tagapagligtas. Amen. Sa ibang salita, mga minamahal, you are identifying publicly na ikaw, tayo, I belong to Jesus.
Amen. At dahil sa ating pagsunod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ano yung unang-una na gift na ibinigay sa iyo, ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ang salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi, He added you in the church. Amen. Pagkatapos na ikaw, tayo ay nabautismuhan, mga minamahal, yung first na pangako ng ating dakilang Diyos, ano yung pangako na ibinigay ng ating dakilang Diyos? Acts chapter 2, verse 38, mga minamahal. Ano yung ipinangako na tatanggapin mo, mga minamahal? Pagkatapos mga gisisi, pagkatapos mga bautismo sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang sabi, mga minamahal, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kung tayo ay idinagdag ng ating dakilang Diyos sa kanyang iglesia, sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, yung ating nabasa, nabanggit, mga minamahal, na the church of the living God and the pillar in the ground of truth. Kung wala yun, mga minamahal, na salita ng ating dakilang Diyos, nasaan kaya tayong mga minamahal? Nasaan kaya ang bawat isa sa atin, mga minamahal? Amen. Salamat sa ating dakilang Diyos, pinagpala ang bawat isa dahil ikaw, ako, tayong lahat ay narito in the church of the living God. Nabasa natin yan kanina, mga minamahal. 1 Timothy chapter 3, verse 15, mga minamahal. Nang sabi, but if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar in the ground of the truth. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong meron, mga minamahal, ngayon? Ano ang meron sa bahay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? The pillar in the ground of truth. Wala pong iba kundi ang katotohanan. Amen. Lahat tayo, mga minamahal, napakinggan mo, narinig natin ang katotohanan. Na dahil ang sabi nga, mga minamahal, na malalaman natin ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. So nung tayo ay nakadalo dito, mga minamahal, in the church of our loving God, Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ating nalaman, iyong nalaman ang salita ng ating dakilang Diyos. Nang sabi nga, it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction. Bakit kailangan mo? Bakit kailangan natin ang mga bagay na ito, mga minamahal? Na kailangan sa bawat isa sa atin, kailangan sa ating buhay, na tayo ay magpatuloy. Dahil na-discover mo, na-discover natin, nalaman natin, mga minamahal, ang katotohanan. Nalaman mo, nalaman natin the will of God. Amen. Nalaman natin ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Nung tayo ay nandito, mga minamahal, bakit tayo nandito? Dahil ang ating dakilang Diyos,
Gaya ng aking nabanggit, may plano sa ating buhay. May pinagkatiwalaan. May inilagay ang ating dakilang Diyos na manguna, mangalaga sa bawat isa sa atin. Jeremiah chapter 3, verse 15, mga minamahal, ang sabi dito, mga minamahal, "And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding." So pinili pala, tinawag ng ating dakilang Diyos ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At itinuro sa atin, itinuro ang lahat ng salita ng ating dakilang Diyos. At nalaman natin mga minamahal, ang katotohanan ng ating beloved pastor, na ang sabi nga sa ating nabasa, na ang sabi nakakandili sa inyo ng kaalaman at unawa. At bawat isa sa atin ay nagkaroon ng kaalaman at unawa. Kahit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa unawa at kaalaman na yan, mga minamahal. Iyong nasaksihan, ating nasaksihan, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, na bawat isa ay saksi, lahat ng inyong karamdaman, talagang lahat ng karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Dahil totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanyang pagluhod, pag-aayuno, at panalangin, mga minamahal. So, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil mayroong pastor na nag-alaga sa bawat isa sa atin. So, inireveal, ibinahagi ng beloved pastor, mga minamahal, na paglingkuran ang buhay na Diyos. Amen. Paglingkuran ang buhay na Diyos, mga minamahal, upang patuloy tayong maglingkod, mga minamahal, dahil nalaman natin, mga minamahal, ang katotohanan, mga minamahal, na bawat isa sa atin ay iyong ipagtrabaho ang iyong kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Na ang salita ng ating dakilang Diyos na kinakailangan, ito ay ating paniwalaan. Ang salita ng Diyos ay ang ating sasandalan, mga minamahal. At diyan tayo titibay sa salita ng ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. The Word of God, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, yan ang magpapatibay sa iyo, sa iyong pananampalataya, mga minamahal. So napakahalaga, mga minamahal, na ilagay natin lagi sa ating puso't isipan ang plano ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit sa ating buhay, mga minamahal? Bakit bakit ikaw ay kinakailangan na i-correct ng salita ng ating dakilang Diyos? Dahil lahat tayo, mga minamahal, ay nagkakamali. Amen. Totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kaya tayo kinukuring, mga minamahal, dahil napakalinaw ang sinabi sa Romans chapter 3, verse 23, mga minamahal, na for all have sinned and come short for the glory of God. Kaya kinakailangan ang bawat isa sa atin ay araw-araw na tayo ay kinukuring, mga minamahal, dahil lahat tayo ay nagkakamali, mga minamahal. Na tayo ay magpasubmit sa ating buhay na Diyos. Hindi yung ating sarili ang masusunod, kundi ang masusunod ang salita, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay, ang ginagawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ang pagtuturo, pagsasanla,
pagsasaway. Para saan daw yun, mga minamahal? Para sa ikatututo ng bawat isa sa atin. Amen. Araw-araw ng ating buhay, mga minamahal, beloved brethren, we need instruction in righteousness. Amen. Kailangan natin yun, mga minamahal. Na ang sabi nga, mga minamahal, nasa bahay ng Diyos siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. So isang maliwanag, mga minamahal, na madaling maunawaan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Bakit ikaw? Bakit kayo nariyan na nakaupo, mga minamahal? Bakit tayong lahat ay narito, mga minamahal, na iba't iba ang ating ginagampanan, mga minamahal? Isipin natin, mga minamahal, kung wala ang iglesia ng ating dakilang Diyos, kung wala ang church, mga minamahal, nasaan po tayo, mga minamahal? Ano ang buhay natin kung wala ang church, mga minamahal? Alam na natin ang ating dating buhay, na kung ano ang flow ng sanlibutan, ay andun tayo. Dati ang buhay natin, andun tayo sa tunggahan, andun tayo sa bingguhan, andun tayo sa madyungan. Pero tignan niyo, mga minamahal, sa oras na ito, andyan kayo na nakaupo, na nakikinig sa mensahe, sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil nakikinig tayo sa pagtuturo, sa pagsansala, mga minamahal, at pagsaway sa ating ikatututo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So napakahalaga, mga minamahal, na talagang tayo ay nandito. Alam na natin ang plano ng ating dakilang Diyos. Ating nakita, mga minamahal, ang mga himala at talagang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ibig sabihin, mga minamahal, every time na ikaw ay nandito, laging dumadalo, mga minamahal, in the church of our loving God, na ang sabi, the pillar in the ground of truth. Amen. Na ito ay napakahalaga, ang salita ng ating dakilang Diyos. Na pagkatapos na tayo ay maituwid, maikurig, mabigyan ng instruction, tayo ay natututo, tayo ay nandito, tayo ay napapalapit sa ating dakilang Diyos. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang mapalad ang bawat isa, mapalad ang lahat ng sumusunod sa ating dakilang Diyos. At last verse na lamang po, mga minamahal, kindly po ating basahin 2 Timothy chapter 3 verse 17. 2 Timothy chapter 3 verse 17. Dito po sa ikalawang sulat na po sa Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 17, ito pong sinasabi, upang ang tao ng Diyos ay maging sagdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang sabi dito, mga minamahal, upang ang tao ng Diyos ay maging sagdal. So ibig sabihin, bawat isa sa atin, bawat isa na narito nais ng Diyos na tayo ay maging sagdal, mga minamahal.
na tayo ay talagang tinuruan ng mga gawaing mabuti at ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos ay isa sa mga gawang mabuti. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang mensahe ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin sa hapong ito. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil akong litong-litong nagdurusa. Alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Di alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y itong nagdurusa. Alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo wala ako ay liligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay na ang bagong umaga. Alam mo na kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilibot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilibot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago at minahal.
Isipin po natin mga minamahal, ano kaya ang buhay natin kung wala si Jesus sa ating mga puso? Ano kaya ang ating magiging kalagayan mga minamahal kung hindi tayo kinahabagan ng mahal na Panginoon? Ano kaya ang ating buhay? Marahil mga minamahal, isa tayo sa ating mga minamahal makababayan na nagturusa hanggang sa mga oras na ito. Litong-lito ang isipan, punong-puno ng mga problema, punong-puno ng pagsubok, punong-puno ng karamdaman. Grabing pag-ibig sa atin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Tayong mga makasalanan, hindi karapat-dapat sa kanyang banal na paanan, subalit pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Inibig ng lubos ng mahal na Panginoon ang ating Diyos sa langit, nagkatawang tao para lamang sa atin ng taong makasalanan. Ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y nagpakahirap upang tayo yumaman. Inako niya lahat ng ating mga kasalanan. Yung kaparusahan na dapat na sa atin, inako ng ating dakilang Diyos. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal? Patuloy lamang tayo magtiwala sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng bagay sa lupa may katapusan. Ang ating mga pagdurusa may katapusan. Ang ating mga paghihirap karamdaman may katapusan, mga minamahal. Doon na lamang tayo sa langit magpapahinga, mga minamahal. Bilang tao, nakakaramdam tayo ng pagod. Ang ating katawang lupa, minsan hindi na natin kaya, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon, patuloy tayong pinalalakas. Sinasabi lagi ng mahal na Panginoon, anak, huwag kang malupaypay. Anak, magpakalakas ka. Anak, humingi ka sa akin ng lakas. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't binahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilibot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo't binahal. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, minamahal ng mga taga-subaybay sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, tanggapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang Hari tagapagligtas, Diyos ng ating buhay. Malapit na pong dumating ang ating dakilang Diyos. Hanapin natin ang kanyang kabutihan, sapagkat mga minamahal, kung wala sa atin puso ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, mapapariwara ang ating buhay. Higit sa lahat, kung walang Kristo sa ating buhay, mga minamahal, ang dagat-dagatang apoy naghihintay na po sa atin. Gusto natin ng kaligtasan, gusto natin ng pagpapala, kagalakan sa ating puso't isipan, kagalingan sa ating mga karamdaman, lahat ng pagpapala na ating narinig sa mga patutuo nating minamahal, mga kapatid, ito rin po'y ating makakamtan. Ito rin po'y ating mararanasan. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya, ikalawa po ay ang pagsisisi, ikatlo ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Napakalaga ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus.
para sa kapagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapang Jesucristo. At tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan na tayo po ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kapangyarihan na tayo po ay anak ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat tayo nilikha lahat ng ating pinakamamahal na subalit hindi lahat ay anak ng Diyos. Yaon lamang tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang inaring anak na ating pinakamamahal na Jesus. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating minamahal mga kapatid, mga minamahal na mga awit, sa kanilang pag-aawitan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ng iba ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay ating mararanasan kapag tayo naging tapat sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Jesus. Bilang pagsuko, mga minamahal, ating itaas ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong bang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa akin, na ako'y binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Praise the Lord. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Hallelujah. Narito po malapay noon ang mga kaluluwa na yung pinagpala. Kaabagan mo po sila malapay noon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng kalangitan. Panghawakan mo po silang malapay noon hanggang sa muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Tayo po'y sama-samang manalangin. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat na aming pinakamamahal pa Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba malapit ng saksisi sa lahat ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras. Di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin na yung banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo po kami malapit noon. Pagalingin mo po ang aming magkaramdaman. Tugunin mo po ang aming mapanalangin umalapit noon. Ang aming pagsusumba sa mga oras na ito. Panghawakan mo po kami. Dagdagan mo po aming pananampalataya malapit noon. Palakasin mo po kami malapit noon. Ibalik mo po malapit noon ang aming init sa paglilingkod sa iyo. Hallelujah. Ipagkaloob mo po ang mga katugunan sa mga panalangin ng bawat isa. Ayon umalapit noon sa kanilang mga pangailangan, umalapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal na ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin ating pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ang naglehans po sa atin. Banggitin po natin isa-isa mga demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Ubusin po lagnat, trangkaso, sakit ng ulo. Hallelujah. Cancer, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Panlulupaypay, hallelujah, pag-aalinlangan, paghihina, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother, Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot. Hallelujah. Ng dobling paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi nating inaalala mga turo't aral. Hallelujah. Ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Rad Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ganoon din minamahal, ako po'y bumabati sa buong, sa beloved children ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Rad Almeida. Ganoon din sa buong angkan nila minamahal. Hallelujah. At ganoon din sa ating beloved Order Preacher, kay Bubuinir, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Bainsner, hallelujah, sa ating beloved elders, sa kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating beloved brethren, sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At tayo po manamahal ay mga dadako na po sa ating mga mahalagang announcement, hallelujah. Ngunit bago po ang lahat, hallelujah, ako rin po ay nagpapabot, hallelujah, ng pakikiramay po sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang mahal sa buhay, sa kanilang mahal na ama po, amen, praise the Lord, sa buong angkan po nila, hallelujah, na talagang andun na talaga na napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya aming pinapaabot ang taus-pusong pakikiramay sa kanila, minamahal, amen, praise the Lord, hallelujah. At ganoon din minamahal, hallelujah, huwag po natin kalimutan minamahal lagi ang bilin ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Rad Almeida. Hallelujah. Na lagi huwag natin pabayaan minamahal yung ating talagang pagdalo 3 times a week. Huwag na huwag minamahal, laging pinagbibilin yan sa atin ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Rad Almeida na talagang dumalo 3 times a week ng linggo, overnight prayer, ating Wednesday service, midweek service, minamahal. Lagi daw dumalo minamahal sapagkat dito tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Lagi ang pinagbibilin na talagang para kung gusto makasiguro sa kaligtasan at talagang huwag pabayaan talaga minamahal. Laging dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. At para po sa mga regular din pong announcement, iba pa po pala minamahal. Hallelujah. Dahil at lagi huwag din natin talagang kakalimutan minamahal. Talagang humayo minamahal. Huwag natin kalimutan, maging sa ating mga trabaho, minamahal, samantayo yung mapunta, minamahal, hallelujah. Talagang huwag ikahiya, minamahal. Malinaw ang sabi ng mahal na Panginoon, minamahal, sino man na magkakahiya sa akin sa harap ng mga tao, ay ikakahiya ko rin sa harap ng aking Ama. So talagang, minamahal, kinakailangan talaga nating humayo ng humayo, minamahal. Hindi nangangahulugan na talagang tayo po ididirekta panghayo. Minamahal, maraming tao talaga sa paligid natin, maging sa ating trabaho, samantay magawin naman maraming tao. At kung talagang magkaroon tayo ng pagkakataon, minamahal, talagang ihiyag natin ang kabutihan ng Diyos, minamahal. Talagang bahala na sila kung basta ang tinawag ng Diyos ay makikinig ng salita ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Malay natin, minamahal, yung ating mahayagan, minamahal, nandiyan pala, katabi na pala natin yung tinatawag ng dakilang Diyos. Ngunit talaga, minamahal, ang pinaka-grabing pribilehiyo po natin yung minamahal. Alam naman natin na tayo hindi perpekto pa, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, yun daw ating paghahayag ng kabutihan ng ating dakilang Diyos, yan ay nagtatakip ng ating libu-libong kamalian sa harap ng ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya habang tayo ay naghahayo, minamahal, ang ating sarili, minamahal, ay nahuhugasan. Kaya lubos tayong pinagpala natin pinakamamahal, Panginoon. Kaya wag na wag talagang kalimutan, minamahal. Habang tayo, minamahal, ay nagbabiyahe kung saan-saan sa ating mga trabaho, sa ating kapitbahay, nakikipagkwentuhan, wag talagang kakalimutan ikwento ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, maging sa loob at labas ng bansa, lalo na po sa labas ng bansa, nandiyan na po ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At na po ang alamin, minamahal, kung saan lugar, hallelujah. Sabi nga po, minamahal, lagi sinasabi,
Hindi pinangako ang bukas na kaligtasan, ngayon ang kaligtasan. Huwag nating ipagpaliban, minamahal, yung pagkakataon na pwede nating ikaligtas ngayon, minamahal. Sabi nga, hindi pinangako ang bukas. Hindi natin alam ang bukas. Tanging Diyos lamang ang nakakaalam. So talagang mag-atubili, talagang dumalo na talaga sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Yung mga tinakikita, mga kapangyarihan na ginagawa ng dakilang Diyos. Hallelujah, talagang upang ating maranasan din, minamahal. Talagang tayo lubos sa pinagpala, maging ating mamahal sa buhay, talaga ating madala na sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. At ganoon din sa ating mga beloved viewers, lalo po kung nandito lamang kayo sa Pangasinan, malapit sa San Carlos, minamahal. Meron pong gawain dito na regular dito po sa dako ng San Carlos City, minamahal. Dito sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Dito po sa Barangay 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po ng 3 services, minamahal. Ang schedule po ng ating ng services, amen, praise the Lord, every Sunday ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. At ang ating midweek service, ating Wednesday service, yan po ay tuwing Miyerkules, 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon po. Yan po ang ating midweek service. At tuwing Biyernes, ang ating Friday overnight prayer, alas 9 naman po nag-uumpisa yan ng gabi at nagtatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan at po ang ating overnight prayer at talagang naging sa ating mga minamahal na kapatid, talagang dumalo lagi, minamahal. Talagang lalo na po sa overnight, minamahal, sabi nga dagdag kapangyarihan yan sa atin, minamahal, na binipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Sabi na po ng man of God, ang katumbas sa kapangyarihan niya ay 3 days fasting. Talagang nado, minamahal, mag-review ka ng ahas, talagang yan ay maninigas. Review ko yung mga karamdaman, yan ay grabing pagpapala po, minamahal. Talagang wag nating baliwalain, minamahal. Talagang na tayo dumalo. At lalo tigit talagang dumalo ng 3 times a week para grabe talagang pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At lagi natin huwag kakalimutan, minamahal. Ewan ko kung nandun po yung minamahal. Nandiyan po yata, minamahal, yung ating idan po, yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information po, minamahal. Dahil malaki po ang nagagawa po niyan, ating TV at radio program. Kaya wag na wag talagang kakalimutan suportahan, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid dyan. Marami sa atin dito, minamahal. Ilan po dyan, minamahal, ay naligtas dahil sa radio at TV program. Kaya wag po natin kalimutan yung minamahal na suportahan upang talagang magtuloy-tuloy yan at marami pa sa ating kababayan na maligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, wag din natin kalimutan, minamahal, manood sa ating TV program, minamahal, sa PTV 8, minamahal. Dahil nga po ang nangangaral dyan ang ating beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeda at maging ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kaya talagang laging panoorin, minamahal. Maraming aral mapupulot talaga, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, grabe, minamahal. Ating mga, grabe, ang kanilang mga turot aral, minamahal, talagang matibay nating sandigan, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod. Tunay na ang mga binigay ng Diyos sa kanilang mga salita ay talagang mapanghahawakan na sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, talagang grabing kapakinabangan, minamahal, sa araw-araw natin pamumuhay. Kaya maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa pagbibigay sa ating mga magulang, minamahal, na patuloy na gumabay at kumandili sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya wag natin kalimutan lagi na panoorin yan, minamahal, para manatili yung kanilang mga aral na pinangaral sa atin. Talagang lagi natin maalala ang kanilang mga turot aral, minamahal, habang tayo naglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya lagi natin tayo manood, minamahal. At maging sa ating mga minamahal na kapatid, siguro dahil po sila, and praise the Lord, pwede rin pong kung may mga problema, basta magsabi lang po, minamahal. Atin pong pwedeng sabihin sa kanila, sa ating mga beloved ordained preacher, Kubo-Buenir, basta kung may mga nais maliwanagan ng mga problema, mahal. At pwede pong lumapit sa mga beloved elders o sa ating mga elder of the church na pag-utusan ng mahal. At ikukon sa sangguni sa ating beloved ordained preacher, Kubo-Buenir. At pagkatapos po ng ating service, meron pong lay hands, hallelujah.
At patuloy po tayong makipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang grabing pagpapala po, minamahal, upang wala na maging sagabal. Ano man ang nais nating hilingin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung wala na pong ibang mahalaga pong announcement, amen, praise the Lord. Wala na po, mga minamahal, kapatid. Wala na po. And praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na ating maghapong banal na gawain. Tayo malaya pang nakapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapunin pagpapasalamat tayo sa pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At atin pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid upang magpasalamat ng ating binabigay sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord.